Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dancio. Taong 1960, Sapian, Capiz. Itong mga panahong ito, matanda na itong si Dancio. Nakatira siya noon sa itaas ng kanyang bukirin, kung saan ang kanyang pangunahing pamumuhay ay mga pagtatanim ng mga saging. Araw-araw bumababa siya ng baryo para makipag-usap sa kanyang mga kaibigan na matatanda na rin. Kwentuhan tungkol sa kanilang mga nakaraan, merienda at kung ano-ano pa ang kanilang pinagkakaabalahan. Siyempre bilang matatanda na, hindi mawala sa kanilang napag-uusapan ang mga pangyayaring hindi nila maipaliwanag. Marami kasing nagaganap na ganon sa sapian na ultimo mga batang wala pang kamuwang-muwang, hindi ligtas. Karamihan sa mga pangyayaring naiuulat, biktima ang mga wakwak at dagit. Talamak sa kanila ang mga ganoong uri ng nilalang. Gawa ng sa karatig lugar ng sapian, may pinaghihinalaan silang nagtatagong pugad ng mga aswang. Ayon kay Dancio na, naranasan niya na noong daanan ng bahay niya ng hindi mabilang na mga dagit. Mabilis siyang bumubulusok patungo sa baryo at sa sobrang lakas ng puwersang pinapakawalan nito, muntik-muntikan ng mabuwal ang kanyang maliit na kubo. Mabuti na lang nang akmang matutuklap na ang bubong nito. Sakto naman ang pagdaan ng pinakahuling dagit. Kinaumagahan noong mismong araw na yon, naitala sa kanilang lugar ang pagkawala ng 3 bata. Hindi na yon nakita pa at hanggang sa pangkasalukuyan, naging palaisipan yon para sa kanilang pamilya. 3 buwan bago sumapit ang Nobyembre, naging abala naman si Dancio sa pagbebenta ng mga pinahinog niyang saging. Ilang buwig din ito ang kanyang naitabi, kaya na may tuwing sumasapit ang Huwebes ng madaling araw, maaga pa siyang pumupunta malapit sa may merkado para ipwesto ang kanyang paninda. Huwebes kasi noong nangyayari ang saod, kaya upang kumita ng malaki, kailangan niyang mauna sa mga pwestong kalimitang dinadagsa ng mga tao. Bagaman nasa edad 70 anyos na siya, hindi pa rin maipagkakaila ng marami ang lakas ng pangangatawan niya. Ayon sa kanya, walang mutya o agimat ang nagpapanatili nito. Gawa ng tanging masusustansyang pagkain lamang ang nag-iisa niyang sikreto. Hanggat maaari, hindi siya kumakain ng mga pagkaing hinaluan na ng kemikal, kagaya ng mga delata at iba pa. Mas pipiliin niyang kumain ng tuyo at gulay kaysa lantakan ang masasarap na lasa nito. Para kay Tandang Dancio, na pinapaikli ng mga ganoong pagkain ang kanilang mga buhay. Bitag lang din ang masarap nitong lasa upang mas lalong tangkilikin yon ng nakararami. Dagdag pa niya na, sa kahit na sinong tao, hindi yun mainam na kainin. Kung hangad nilang umabot sa 100 pataas ang kanilang mga buhay, piliin nilang kumain ng natural. Mga galing sa kalikasan, mas mainam. Wala ding problema ang pagkain palagi ng karne, basta ba'y pinaghirapan mo itong kunin sa mga gubat. Dahil sa ganun niyang prinsipyo at paniniwala, marami ang tumutol dito. Yung iba, nagsasabing niloloko lamang sila ni Dancio, habang ang iba naman, naniniwala talagang may tangan siyang mutya. Ngunit sa kabila ng mga usap-usapang yon, mas pinili niyang protektahan ang sarili niyang kapayapaan. Kahit papaano masaya din naman siya, lalo pat nandyan ang kanyang mga kaibigan nakahandang umalalay sa kanya.
Iniiwasan na rin niyang patulan ang mga taong kumukutya sa kanya. Gawa ng ang paningin ng mga ito tuwing nakikita siya, isa siyang taong mapagmataas kahit wala pa namang naaabot sa buhay. Wala namang magagawa si Dancio para pigilan ito. Sa kadahilan ng pangkaraniwan na ang ganoong ekspresyon, lalo na't mas maganda siyang lalaki kung ikukumpara sa mga taong naiinggit sa kanya. Inakala rin niyang wala itong gagawin sa kanyang hindi kaaya-aya, pero nagkamali siya. Isang umaga, habang binabaybay niya ang daan patungong merkado, may nasipat siyang lalaking naglalakad di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Sa estado ng mga ito, inaasahan niyang magsasaka ang mga taong yon, buhat sa kanilang mga kasuotan at dala. Ngunit sa kasamaang palad, paglagpas naman ng dalawa sa kanya, bigla siya nitong inundayan ng taga sa likod, dahilan para mabitiwan niya ang mga buwig ng saging na kanyang pasan. Pagbagsak naman niya sa lupa, inundayan pa siya ng taga ng isa bago yun kumaripas ng takbo papalayo. Dahil sa lalim ng sugat na kanyang tinamo, halos hindi niya na noon na kayang tumayo. Panay na rin ang ginawa niyang paghingi ng tulong, pero dahil sa milya-milya pa ang layo niya sa baryo, inaasahan na niyang walang makakarinig sa kanya. Bibihira lang kasi ang mga taong dumaraan sa lugar, at kung suswertihin, aabutin pa siya doon ng ilang oras bago tuluyang makahingi ng tulong sa mga dumaraan. Upang hindi na rin siya mapagdiskitahan ng iba, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para makausad at makapagtago. Isipin ninyo, bumubuka-buka na noon ang likod ni Tandang Dancio, pero hindi yun naging hadlang sa kanya para magpatuloy. Alam niyang marami na siyang nawalang dugo sa katawan, pero hindi yun basihan para sumuko na lang siya. Hanggat may nakikita siyang pag-asa, sinusubukan niya itong panghawakan upang mas mabuhay pa siya ng matagal. Pagkaraan pa ng ilang minutong paggapang, narating niya ang isang puno na ilang metro ang layo sa daan. Dala ng pagod at matinding panghihina, napatabi na lamang siya doon habang patuloy na sinasariwa ang mga masasayang alaalang nagbibigay buhay sa kanya. Masakit man itong isipin para kay Dancio, pero kinakailangan niyang paghandaan ang mga pwedeng mangyari. Bagaman ayaw niya pang mawala, hindi niya maipagkakaila ang lubha ng pinsalang tinamo niya. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, unti-unti na ring nandilim ang kanyang paningin. May mga pagkakataong hindi na rin siya nakakapag-isip ng maayos, senyales na nauubusan na siya ng dugo sa katawan. Akmang papapikit na ang kanyang mga mata, may nasipat naman siyang anino ng isang tao na papalapit sa kanya. Sa puntong yon, inakala niyang yon ang nanagas sa kanya, kaya pinili na lamang niyang tanggapin ang mga susunod pang mangyayari. Akala ni Dancio, pupugutan na siya nito ng ulo, pero paghawak sa kanya ng taong yon, naramdaman niyang pinatalikod siya nito, sabay lapat ng napakalamig na likido sa kanyang likod. Dahil sa wala naman siyang magawa noong mga oras na yon, hinayaan na lamang niya ito. Hindi naglaon, naramdaman niyang pinasan siya ng lalaki kasabay ng pagkawala ng kanyang ulirat. Pagmulat naman niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa isang liblib na lugar na punong-puno ng mga nagsisitaasang puno. Marami ring kubo doon. Animoy may nakaluklok doong isang nagtatagong sityo. Hindi man kapani-paniwala ang kanyang mga nakita, sinubukan niyang alalahanin ang lahat ng mga nangyari sa kanya.
Maya-maya pa, nang maalala niya ang tungkol sa 2 taong tumagas sa kanyang likod, agad naman niya itong inabot ng kanyang siko, ngunit pagkapa niya sa parting yon, wala na siyang nahawakang sugat. Gulat namang natulala itong si Dancio sa kadahilanang hindi niya mawari kung papaano yon nangyari. Akmang tatayo na siya sa kanyang hinihigaan, may narinig siyang boses na nanggagaling sa isang tabi na nagwiwika sa kanya ng, "Magpahinga ka na muna. Maaaring natakpan ko na ang sugat mo sa balat, pero hindi pa ang panloob. Iba ang epekto ng laway ko sa mga katulad mong tao. Pero pasalamat ka dahil nailigtas niya ng buhay mo. Dancio ang pangalan mo, hindi ba? Matagal na kitang sinusubaybayan." Matapos naman itong mailahad ng lalaki, direkta nitong binanggit sa kanya ang tungkol sa pangalan ng 2 lalaking tumagas sa kanya. Ayon dito, matagal na niyang kilala ang mga ito. Sa katunayan, may mga pagkakataong nakikipagbiroan yun sa kanya, pero ang hindi niya alam, meron pala itong masamang balak. Matagal na panahon na rin siya nitong pinagbabalakang patayin. Ang kaso lang, patuloy yung bigo dahil sa kawalan nito ng tsansang maaktuhan siyang nag-iisa. Dagdag pa nung lalaki na, ilang beses na siya nitong sinubukang abisuhan, pero dahil sa kanyang estado, alam niyang hindi siya pakikinggan ni Dancio. Ang mas malala pa nito ay baka umabot lang sa puntong magkasakitan sila, dala ng hindi nila pagkakaintindihan. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yan, muli itong tumitig sa kanyang mga mata habang nagwiwika sa kanya ng, Hindi ibig sabihin ng wala ka ng sugat sa katawan, ligtas ka na. Alam mo, Dancio, ang sugat mo sa loob ng katawan mo, unti-unting mabubulok habang lumilipas ang araw. Pero kung gusto mong mabuhay ng matagal, may iaalok ako sa iyo. Nang marinig naman ni Dancio ang sinabi nito, alam na niya kung ano ang tinutukoy ng lalaking yon. Walang sabi-sabi, agad naman siyang tumutol sa nais nitong mangyari at nung akmang tatayo na siya para umuwi, naramdaman niya ang hindi maipaliwanag na kirot at hapdi na nagmumula sa kanyang likod. Kapangipangilabot na paghihirap ang dadanasin mo, Dancio, bago ka bawian ng buhay. Gusto mo bang mamatay na lang na hindi na pagbabayad ang mga may gawa niyan sa'yo? Kaya natin silang gantihan kung makikiisa ka sa amin. Sige na, Dancio, pag-isipan mo ng maigi. Dagdag pa ng lalaki. Dahil sa sinabi nito, wala na nga siyang nagawa kundi ang mapanatili sa kanyang kinaroroonan. Nag-aalangan man, alang-alang sa kaligtasan ng kanyang kaluluwa, hindi niya maipagkakailang sa mga oras na yon, paghihigante ang isinisigaw ng kanyang puso. Sa pagsapit ng hapon noong sumunod na araw, nakilala ni Dancio ang iba pang mga kauri nito na naninirahan sa lugar na yon. Sa kanyang pagmamasid, doon niya napagtanto na hindi rin basta-basta ang dami ng bilang ng mga ito. Naniniwala rin siyang purong aswang ang mga naninirahan doon, sa kadahilanang lahat sila nagpapakita ng kakaibang titig kapag sumisipat sa kanya. Siyempre, hindi naman niya ito gaanong pinapansin, gawa ng sa isip-isip niya, naninibago lamang ang mga nilalang na yon. Ilang araw pa ang lumipas ng kanyang pananatili, unti-unti nang bumabalik ang kanyang katawan sa pagkakaratay sa higaan. Naging mahirap man ito para sa kanya pero pinili niya pa ring manatili sa kanyang ordinaryong anyo.
Bagaman alam niyang payapa na siyang nagpapagaling sa lugar na yon, hindi niya pa rin maipagkakaila ang kagustuhan ng lalaking matulungan siya. Pagtatapat pa nito na, sasabihin nito sa kanya ang totoo nitong pangalan sa oras na pinili niyang tahakin ang landas ng angkan ng mga mandaragit. Mariin din itong inilahad na sa oras na mangyari ang kagustuhan niya, gamit ang kabuuang puwersa ng kanilang angkan, hahanapin nila ang mga taong yon para iharap sa kanya ng buhay. Dahil sa mga sinabi nito, unti-unti namang napagtanto ni Dancio na maaari nga nitong mapawi ang nararamdaman niyang galit sa kanyang isipan. Napapansin na rin niya noong hindi na siya magtatagal, kaya habang may lakas pa siya, kailangan na niyang magpasya. Isang linggo pa ang lumipas, nabubulok na ang kanyang likod. Hirap na rin siyang gumalaw. Sa araw-araw, parang buhay na impyerno ang kanyang nararanasan sa lugar na yon. Mabilis din ang pangangayayat ng kanyang katawan hanggang sa hindi naglaon, balat na lamang ang bumabalot sa kanyang buto. Nang dumating na sa puntong nagdidiliryo na itong si Dancio, napasilay siya sa lalaking nagligtas sa buhay niya habang hinang-hinang nagwiwika dito ng, Oo, tinatanggap ko na. Bilisan niyo na. Baka hindi niyo na ako maabutan. Dahil sa kanyang sinabi, napangisi lang naman ang lalaki habang nakahawak sa kanyang mga kamay. Pagtayo naman ito, nagsimula na itong magsuka ng itim na likido hanggang sa may lumabas doong isang mahabang ugat na kulay itim. Napakabaho ng bagay na yon, at sa estado nito parang matagal na panahon na yung nasa loob ng katawan ng lalaki. Paglapit naman ito sa kanyang muka, napansin naman niyang nakangisi yon habang nagwiwika ng, Tingnan mo ang mga ugat na ito, Dancio. Ito ang magiging lunas ng nanghihina mong katawan. Lunukin mo. At habang pumapasok ito sa iyong katawan, isipin mo ang iyong dahilan kung bakit mo nais matangan ang ganyang kapangyarihan. Siguraduhin mong kalakip nito ang kabuuan ng iyong galit kung gusto mong kumapit ito sa iyong katawan. Isang tsansa lang ang ibibigay ko sa iyo, at kapag hindi ito tumalab, wala na akong magagawa para matulungan ka. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dahan-dahan naman niyang ibinuka ang kanyang bibig. Kasabay ng pagbuka ng kanyang bunganga ay ang paghabol naman ng kanyang hininga dahil sa matinding panghihinang nararamdaman niya. Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti na rin niyang nararamdaman ang malamig na esensyang dumadaloy sa kanyang lalamunan. Yung lasa nito napakapait na sa oras na aksidente mo doong mailapat ang iyong dila, paniguradong maduduwal ka. Habang ipinapasok naman yon ng lalaki, mariin naman niyang inisip yung mga taong kinagagalitan niya. Sa sobrang galit noon ni Dancio, halos isumpa na niya ang mga ito, maipakita lamang sa bertud ng mga mandaragit kung gaano siya kapursige na maghigante. Hindi naglaon, nang malulun na niya ang bagay na yon, inutusan siya ng lalaki na maging kampante. Mariin din siya nitong inabisuhan na sa loob ng 3 araw, wala siyang ipapasok sa kanyang katawan. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, napansin naman niyang pasimple nitong tinatalian ang kanyang mga braso at binti. Dahil dito, hindi naman niya maiwasang magtanong sa lalaki ukol sa ginagawa nito. Noy, hindi ba ako mamamatay sa ipinapagawa mong yan? Hindi madali para sa akin ang hindi kumain ng 3 araw. Sa estado ko ngayon,
Inaakala mo ba talagang mabubuhay ako paglipas ng mga araw na yan? Nagtatakang tanong ni Dancio sa taong nagligtas ng buhay niya. Hindi ko sinasabing buhay ka pa sa mga oras na yan. Para maging kaisa ka namin, Dancio, kailangan mo talagang mamatay. Papaano mo maisasanglang yung kaluluwa kung may kaluluwa ka pa pagkatapos mong tanganin ang aming abilidad? Hindi kami binubuhay ng mga kaluluwa. Sa halip, ang mga bertud na napapaloob sa amin ang siyang nagbibigay buhay. Paliwanag naman ng lalaki. Matapos naman itong makapagwika, agad naman itong nilisan ang kanyang silid na para bang tapos na ang obligasyon nito sa kanya. Dahil dito, sinubukan naman niyang kumawala sa mga taling yon, pero sa hina ng kanyang katawan at higpit ng pagkakagapos nito, naging imposible yon para sa kanya. Hindi naglaon. Nang mapagtanto ni Dancio na wala na nga siyang magagawa ukol dito, nagdesisyon na siyang tanggapin ang kanyang tadhana. Sumapit ang gabi noong mismong araw. Walang pumasok sa kanyang silid para magbigay ng pagkain. Ilang beses na rin siyang sumigaw sa labas pero wala talaga. Yung mga tao doon, panay lang ang pag-uusap at paggawa ng mga bagay na kinasanayan na nila. Pakiramdam nga noon ni Dancio, hindi siya naririnig ng mga ito. Lumipas ang gabing yon pinuno. Wala siyang naging maayos na tulog dahil sa patuloy na pagkirot ng kanyang likod at sa paulit-ulit na pagkalam ng kanyang sikmura. Uhaw na rin siya noong mga oras na yon at sa estado niya, babawian na talaga siya ng buhay. Dumaan pa ang ikalawang araw, hindi na talaga nakaligtas itong si Dancio. Nang mapansin niyang malapit na siyang mamatay, pinili na lamang niyang manalangin upang mabawasan naman kahit papaano ang mga naging kasalanan niya. Hindi naglaon, kagaya ng inaasahan na maalam nga itong si Dancio. Isang araw at kalahati din siyang nakaratay sa higaang yon nang wala ng buhay. Pero pagkatungtong ng ikatlong araw, sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang nanumbalik ang kanyang ulirat sa kanyang katawan. Pagsilay niya sa paligid, napansin niyang bumalik na sa dati ang estado ng kanyang wangis. Naramdaman na rin niya ang dati niyang lakas noong nasa edad 20 anyos pa lamang siya. Pag-alis naman niya sa mga taling nakapulupot sa kanyang bisig at binti, agad naman niyang napansin yung lalaking nakaupo sa isang tabi, umiinom ng dugo ng hayop. Pagtayo naman ito, bakas sa pagmumukha nito ang matinding kagalakan buhat sa naging pagbabago ng kanyang katawan. Nang magkaharap na silang dalawa, napawika na lamang si Dancio dito ng, "Ganito pala ang pakiramdam ng maging kaisa sa inyo. Nagugutom ako. May makakain ba ako dyan?" Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nagtawag yon ng mga tauhan na kanina pang naghihintay sa labas. Yung iilan sa mga ito, hawak ang putahing kalimitan niyang kinakain noon. Tapos yung iba naman, may daladalang mga hilaw na karne ng tao. May nasipat din siyang malaking sisidla ng tubig na naglalaman ng purong dugo. Pagsilay naman niya rito, abot langit ang kanyang pandidiri sa dati niyang pagkain. Hindi niya mawari kung bakit siya nagkaganon pero di hamak na mas naglalaway siya sa mga karning hindi pa naluluto. Dahil dito, agad naman niyang itinuro ang mga pagkain yon, sabay walang sawa itong nilantakan.
Halos hindi nga siya noon makahinga, gawa ng yung pamamaraan ng pagkain niya, parang dulot lamang ng kanyang katakawan. Gayunpaman, hindi na niya ito pinansin dahil sa yun naman ang kagustuhan ng kanyang katawan. Matapos naman niyang kainin ang lahat ng inihanda sa kanya, muli siyang humarap sa lalaki para tanungin ang binabalak nito. Sa lalong madaling panahon kasi, gusto niyang makita yung bangkay ng 2 taong nanaga sa kanya. Dahil dito, agad naman siya nitong isinama sa labas para tanungin ang makakasama nila. Nabanggit din ng lalaki sa kanya, isang gabi lang ang kinakailangan nilang bunuin para madakip ang mga taong yon. Dagdag pa nito na, hahabulin nila ang mga kapamilya nito bilang gante sa ginawa nitong pagpapahirap kay Dancio. Nang mapag-usapan na nila ang tungkol sa plano, minabuti naman ng lalaki na ipakilala sa kanya ang kanilang makakasama. Ayon sa kanya, nasa humigit 7 katao ang sumama noon sa kanila para lamang mahuli yung 2 kinagagalitan niya. Napag-alaman din niyang may kaya yun sa buhay, kaya inaasahan na nilang may mga itinatagong armas ito, pamprotekta sa oras ng kagipitan. Napag-alaman din niyang marami naman yung tauhan, kaya kinakailangan nilang magdoble ingat. Matapos naman nilang mapagplanuhan ang gagawin nilang pagsalakay, naghintay sila hanggang sa balutin ang kalupaan ng purong kadiliman. Pagpatak ng 8:00 ng gabi, doon na nagsimulang maglakbay ang kanilang grupo patungo sa baryong pinagtitirhan ni Dancio. Nang marating na nila ang lugar, inabisuhan naman siya ng lalaki na baguhin ang kanyang anyo. Mas mainam kasing walang makakilala sa kanya upang walang maghinala na buhay siya. Halos ilang oras din silang nagmasid sa lugar na yon hanggang sa mapansin na nila ang pagsarado ng bahay nung 2 lalaking nanaga sa kanya. Pagsapit ng tulugan, habang payapang nagpapahinga ang mga ito, buong puwersa naman nila yung nilapitan. Sinipat nila ng maigi kung saan ang pinakamagandang parte ng bahay na maaari nilang lusutan bago nila tuluyang gambalain ang pananahimik ng mga taong yon. Upang wala ring makatunog sa kanilang pagdating, ikinubli nila ang kanilang mga huni sa tunog ng mga insektong inaalagaan nila. Dahil sa ganoong taktika, nalapitan nila ang bahay ng mga panauhing yon nang hindi sila natutunugan. Sa labas pa lang din ng bahay, marami na silang nakitang mga pangontra pero hindi nila yon pinansin. Isa kasi sa kalakasan ng mga mandaragit ay ang kawalan nito ng kahinaan sa anumang uri ng pangontra na gawa ng mga tao. Hanggat wala itong baong mutya, hindi sila nito maaapektuhan. Ang tanging pinoproblema lang nila noon ay ang mga relikyas ng Diyos na maaari nilang madatnan sa loob ng bahay ng 2 lalaki. Kapag kasi nakasilay sila ng mga ganoong uri ng pangontra, may posibilidad na manghina sila o hindi naman kaya'y tupukin ng apoy na nagmumula sa presensya ng mga ito. Dahil sa ganoong posibilidad, lahat sila ay maiging nag-ingat. Inaasahan naman nilang hindi Kristiyano ang mga taong yon, sa kadahilanang nagawa nga nitong mangdiskita ng taong wala namang ginagawang masama sa kanila. Pagkaraan pa ng ilang minuto, paisa-isa na nga silang nagsipasok sa bahay na yon. May nasipat kasi silang isang maliit na siwang na kalimitang dinadaanan ng mga pusa nitong alaga. Pagpasok naman nila sa loob, agad naman silang nagpakalat ng tigalpos sa paligid upang hindi magising ang mga ito.
Isa-isa rin nilang hinalughog ang mga silid sa loob hanggang sa natagpuan na nila ang pinagpapahingahan ng mag-asawa. Pagramdam naman ng lalaki sa kanilang presensya, bigla naman itong nagising at nung akmang makikipagbuno pa yon sa kanila, sinunggaban niyo ng kanyang kasama sabay kagat sa lalamunan nito. Sa sobrang talas ng mga ngipin nito, agad na nawasak ang puwak ng taong yon, dahilan para bumagsak ito sa lupa at kalaunay mawala ng buhay. Matapos ang mga pangyayari, agad naman nilang kinaladkad ang mga ito pabalik sa kanilang pinagpupugaran. Nang maikulong na nila yon sa hawla, kung ano ang ginawa ng mga ito kay Dancio, ganun din ang ginawa nila. Ilang araw din nila itong pinabayaang may taga sa likod hanggang sa unti-unti na yung inuod. Dagdag pahirap din para sa mga taong yon ang kawalan nila ng inumin maging makakain. 2 araw pa ang lumipas, tuluyan na ngang namatay ang mga ito. Ni isa sa kanila, walang nakaligtas. Matapos ang mga pangyayari, unti-unti na ring nilamon ng kasamaan si Dancio hanggang sa hindi na niya makilala ang kanyang sarili. Alam niyo, Pinuno, ilang taon ding nagpalaganap ng takot si Dancio sa kanilang lugar hanggang sa dumating ang araw na nahuli siya ng isang albularyo. Walang makapagsasabi kung ano ang ginawa nito kay Dancio, pero marami ang nakapagpatunay na nadakip nga siya ng albularyong yon. Kaya lang din naman kumalat ang tungkol sa kanyang kwento ay dahil sa ginawang pagbabahagi ng istorya ng albularyong may kaugnayan sa kanya tuwing may ginagamot yung isang pasyenteng nag-aagaw buhay na. Maaaring ginagamit yon ng albularyo upang magsilbing babala sa mga taong wala ng pag-asa kahit na anong mangyari. At ang kanyang palaging paalala na kahit nilalamon ka na ng kasamaan, ay wag na wag mong susundan ang ginawa ni Tandang Dancio at ang pagyakap nito sa kadiliman. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ito, sa akin lang to ha. Sa akin lang to. Hanggang ngayon, nabubuhay pa rin to si Tandang Dancio. Alam naman natin kung gaano katagal nabubuhay ang ganitong klase ng mga aswang. Tsaka yun sa kanya pa, sobrang lakas nun. Ipinasang purong bertud. 'Di ba? Hindi ko masabi na nadakip siya ng albularyo o nagapi siya ng albularyo. Kasi base rin sa kwento, lalo na sa dulo, yung albularyong nakahuli kuno sa kanya, palagi pa rin ikinukwento yung karanasan ni Dancio. Kasi ako, para sa akin, naging magkaibigan naman sila neto 'Di ba? So, hindi to basta-basta papatayin ng albularyo na yon. Unless, talagang sobrang sama na ni Tandang Dancio. Ang sa akin lang, siguro pinaalalahanan siya ng kaibigan niya, pinalipat sa ibang lugar, tapos, yun na, gumawa na lang siya ng kwento para mabura na sa isip ng mga tao yung pinaggagawa ni Tandang Dancio. Tapos yung kwento na nabuo, ginagawa niyang panakot yun para sa iba pang tao na merong kinikimkim na galit sa katawan, tapos wala silang magawa, so iniisip nila na sasamba sila sa demonyo para nga naman mas lumakas sila, tapos magagantihan na nila yung mga taong kinagagalitan nila. Yun lang yung pagkakabasa ko sa buong kwento. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.